7 pa lang ng umaga ngayong araw, nakapila na ang 15 anyos na si Mark Genesis kasama ang kanyang mga kaklase upang magparehistro sa satellite voter registration ng COMELEC sa Barangay Karusukan Norte, Asingan, Pangasinan. Ayon sa grade 10 student at first-time voter, nakita raw niya ito sa Facebook at sa anunsyo na rin ng kanilang eskwelahan. Importante po dahil pag hindi ka po nakaregister ng isang voters, masasayang po yung isang election. Ang init, super, pero happy dahil makaka-register na. Masaya at excited ng bumoto. Ganyan naman inilarawan ng grade 11 student na ito mula Karusukan Sur National High School ang kanyang journey sa pagpaparehistro. Masaya po dahil makaka-vote na po kami. Maivo-vote na po namin yung kung gusto naming i-vote po na karapat-dapat po na dapat i-vote. Ito ang ika-6 na araw ng voter registration. Sa tala ng COMELEC Asingan, as of August 5, umabot na sa 814 ang kabuuang bilang ng mga nagparehistro. 151 rito mula sa regular voters at 663 naman sa mga SK voters. Sa buong Asingan na yun. For the, yung mga sangguniang kabataan, ang estimated na kailangan naming i-register ay more or less 1,700 na kabataan. Magpapatuloy ang pag-iikot ng COMELEC sa mga eskwelahan at mga barangay sa Asingan hanggang August 10, 2025 upang ipaabot ang mas madaling pagpaparehistro. Okay, for tomorrow, naka-schedule kami sa isang private school na medyo malaki din dito sa LM. And then for Friday, pang 8 araw, ay nasa 6 na barangay kami. Naka-cluster yun sa May Tuboy National High School pero gaganapin namin sa barangay gym ng Tuboy. Ang sakop ng barangay na yun ay Barangay Subol, Kalipaan, Palaris, Kuldit, Bubunan, and Tuboy. And for the last 2 days naman, siyempre sa opisina na lang para lahat na open for all na. Ang pagpaparehistro kasi ito ay hindi lang sa ma-exercise ang kanilang rights to vote, kundi isa rin ito ay requirements nila. Kaya pumunta na kayo sa office o sa satellite registration, magparehistro na para kayo ay member o registered voter na ng Asingan. Lester Narag, Balitang, Solid North.